see, 'cause I think I do want you next to me. Hi, good morning. Morning, Chucky boy. Morning, Ollie. Morning. Today is what? Halloween. It's a Halloween. Say happy Halloween, guys. Happy Halloween, guys. Say see you later. See you later. Okay. Muna yung dala. Today is ano pala? 31. October 31. Tapos eto, lilinisan ko rin siya kasi ayun, oh, ang dami niya ng ano, yung talsik ng ano, pot, ng kung ano-anong ninuluto ko dyan. And yung, in-spray ko na siya kagabi ng pang, ano, yung ginagamit ko na pang oven, yung Mr. Clean. Mr. Clean. Ito pala, yung Mr. Muscle, yung odorless. Ayan. So, ayan yung itsura niya. Mamaya, i-update ko kayo. So, ayan ang aking project today. Linisin siya. Tapos, yung kawali, yung paborito ko, ito. Ilang beses ko na siya kinuskus. Ilang araw ko na siya kinuskus. Hindi siya nadadala sa mga sabon na mga ginagamit ko. So, trinay kong i-spray yung Mr. Muscle kagabi din. So, overnight na siya. Tapos, ayan, tinatry kong kuskusin. So far, ayan, parang madadaan siya kay Mr. Muscle. So, sana pumuti siya. Kasi itong paborito kong gamitin. Okay. Na ninulutuan. Meron ako din na kawali na non-stick. Pero, mas gusto, okay, wait. Mas gusto ko itong gamitin pa nagluluto ako. So, yan guys. So, itong aking project today. Then, mamaya, where we going, Sak? Yeah, mamaya. Right, Baba? Say opo. Yes, I say opo. Okay, see you guys. See you guys. See ya. Wait, Baba. Okay. Hindi niya makita. Basta ayan, natuklap na siya, guys. Mamalayan, mahigit ano na pala tayo. Isang oras na tayo nagkukuskus nito. So, yeah. I-try ko ulit siyang kuskusin and tingnan natin kung matatanggal yung iba. Ayan. Then, ito na yung mamaya na lang ulit. So, ito yung pet ng kawali. I-try ko siyang kuskusin din. Kasi, inisprayan ko rin siya ng Mr. Clean. Mr. Muscle. And then, ito yung next episode na. So, ayan. Nakakatulong yan sa akin. Hindi ko namamalay. Napapaputi na natin tong kawali. Try natin ulit. Update ko kayo mamaya. Yung oven natin wala pa rin. Mamaya na lang siya. Ayan guys, hindi ko na kaya. Hanggang dyan lang yung kaputian niya. Maybe next time na lang siya. Kasi ito na ang gagawin ko. Lilinisan ko na siya. Ayan, finally, nalinis ko na siya. Hi guys. And then, yung sumuko na rin yung ating iPad. Ayan. Robot na siya. Pero, hi guys. Nang look. Wait. So, ayan. Ibabalik ko na yung yung mga ito doon. Para pwede natin siya ulit lutuan ng lechon. Tsaka, roast pork or lamb. Finally, yung mahiwaga kong kawali, malinis na siya. Although, hindi ganun kalinis. Pero much better na kaysa before. Ayan. So, yes. Yung puwet, hindi ko masyado nalinis. Ayan lang. Oh. Napagod na ako. But ang importante, eto. Pag may time tayo, linisin din natin yan. One day. But ngayon, ayan. Ilalagay ko na muna mga to para pwede na tayo ulit magluto dyan. So, ayan. Nailagay ko na yung mga dapat na ilagay dyan. So, ngayon. Ayan guys, nakaligo na tayo. And magluluto lang ako. Ipe-prepare ko lang yung kakainin namin kasi maya-maya alis na kami. Time check is 4 o'clock. Ayun na si Sak na to. Nakabihis na si Sak. Ready na siya Halloween. Okay, hindi ka pa nakabihis. Sige, magluto muna ako. Yung niluluto ko, linagyan ko lang ng tubig tsaka vegeta tsaka konting asin kasi magigisa ako ng yung beans. Hindi na maganda yung beans sa labas lang pero okay pa naman yung loob. And then kay dyan, binutterfly ko yung breast, chicken breast kasi ko siya, ibi-breadings ko siya. Then, ayan, nagluto na ako ng kanin.
So, ipakita ko sa inyo mamaya. Gisa-gisa lang naman to. Pakita ko sa inyo mamaya yung finished product, okay? Kasi nahabol na ako ng oras, 4:30 na. Ayan yung chicken. Linagyan ko lang siyang konting salt and pepper. And then, ito yung flour, breadcrumbs, and ito yung egg na may konting, garlic powder. So, ayan. So, ididip ko lang siya sa flour, egg, and then breadcrumbs. Then, ididip fry ko na siya. So, ayan. Linagay ko na yung onions at saka yung inuna ko muna yung onions. Then, after, linagay ko na rin yung garlic. Tapos, ayan na yung itsura niya. Then, maglalagay lang ako ng konting toyo. So, ayan. So, lalagyan ko siya ng konting tubig. As in, konti lang na tubig. Ayan, mga ganyan lang. Tapos, hintayin natin ng konti. And then, ilalagay ko na yung, beans. So, ayan, ilalagay ko na yung Baguio beans. Then, haluin lang siya. Then, hintayin natin na malutong, ayoko yung overcook ang, beans. So, gusto ko yung parang crunchy lang siya. So, siguro mga 5 minutes or 8 minutes siyang ganyan. So, yan. Habang hinihintay ko siyang maluto, gagawin ko na yung yung mga lollies. Ilalagay ko na siya dito sa trick or treat na planggana. Dito sa lalagyan. So, ilalagay ko na yung mga lollies dito sa lalagyan. So, ayan. Yeah, because we're going. Why do I for Lucy? What is this? Why do I for Lucy? Oh, Lucy? yeah, that's what I want. Put this on for you. Mom, put it too. Oh, Mom. Oh, you made it. Mom, this is my favorite. Oh, that's all I want to do. What's that? I like that. I like them, Mommy. I know. Aray ko, Holly. Si Holly, tingnan mo. Oh, great. Tinutulak ako. Hindi ka pa nakabihis, Baba. Hoy! No lollies yet. That's wrong. Can we have one each? No, because we're having tea, Kuya. You can have it later. Okay, good. Just all Just one after tea, Mommy? Yeah, after tea. And you're gonna have a lot of lolly because we're going house to house. We're doing one of them after those Skittles. No, don't trick or treating. After tea, So, I'm ayan. going to those Skittles. Ayan na guys yung mga lollies na ipamimigay namin mamaya. Wait, there's this one. Okay. Yan na yung ginisa natin na beans and ito yung chicken na dinip fry ko. Maglalagay ako ng pesto and then tomato and then cheese. Ipapakita ko sa inyo mamaya. So, ayan, linagyan ko na siya ng pesto at saka tomato. Then, maglalagay ako ng cheese. So, ayan, imimelt ko siya sa microwave. Ayun na siya, gutom na siya, oh. Yes, Baba. So, eto na yung chicken pesto with cheese on top and tomato. And then, isi-serve ko siya kay Jen na may chips or french fries. And then, eto yung sa mga bata. Ginisang beans na may baboy tsaka rice. So, ayan. Magkakain na kami kasi nagmamadali na sila. Ayan, oh. Kasi, where are you going, Kuya? Doing a trading. Ayan. So, ayan, guys. Kain muna kami. Hi, Dad. Do you like it? I like it, Mom. Huh? I like it. Ah, okay. Sinusubuan ko siya. Daddy. Yeah, here. Daddy. Which one? Can I have some? No, I'll do it. Here, Baba. Open. Good girl. 5:30 na. 6:30 kami, Aldes. Was denn das? Huh? Si Kuya, dito siya sa Gusto niya kasi umupo dyan. Pa-cute ka. You like it? Yeah, it's coming, Papa. Oh, don't. Yeah, here. Oh, here. Okay, wait.
The kids are coming. Hurry up. Mommy. Yeah. Mom, can we go? Can we go? Oh, see, I told you don't put it back, this Baba. You don't get any lollies? Yes. I'm not getting them. I'm gonna eat them and come back home. Right. Yeah. Yeah. And then we dad do that. Where's the other? You don't speak mouth is full. Baba. Dad. This? Okay. Apple, Mom. Are you done? Okay. So nearly 8 months full. Ah, which one, Baba? This? Oops, wait. Okay, here, Baba. Dad. Hey, Oh, it's not hot. gonna go for Florida. I said we're not gonna wear it to the yacht. Take the Hilda. Sarap? Next Florida. Yes. You don't like it either. Ayun si Sak, tapos na siya. That's all done. Ito naman, minamadali ako ni Holly. Next one on the brain and got 2 bucks. Oh, yeah, here. My car. Dad. It's not hot, Baba. Gustong gusto niya yung beans. Ah, your rice? Dad, it's good. Hmm. And Dad, Si Ma? Baba, how is it? why she don't say quick? Masarap? If I did your lolly. What's that? Good? Good daw. He's old. Yeah, it's coming. Okay, okay. You're done? Wait, wait. Yeah. Hi, there's the green. Oh, oh, which one? Pork? Yeah. Okay, this one. No. Yes. No. Kids are coming. They're coming. Oh, kids are coming. They're here. Oh, hurry up. Eat na, dali. Hurry up. Okay, here, Baba. Oh, that's candy. Daddy, How is it? Huh? Good. Daddy, werewolf? Yeah. Hi. What you gonna say? Sa. Say sa. No, sa. Very good. Well, she doesn't do it by herself. Yes. I can have a lolly. Later, Kuya. How is it? Good? Huh? Good. Good. You ate a lolly. Ang ingay namin kasi yung mga bata excited na silang umalis. Right, Baba? Paradise, tell me who you see, 'cause